Tagbat niya inang take one. Inang! Inayadom! Inayadom Sige na. Ano ba ka naman nilipad yung ano? Nakakatakot ako yung ano. Mayat man ta ayon man pagtagbat. Ni agad yak pinakita nagtagbat. I-post ko lang ito di FB ato yun. Okay na ba? Oo. Magkikita na kami dyan yan ako. Ano na? Manang banig. Sit na ba lang baba? Apay? Kita na ba na banig ko? Ala, si Kamot, Marciana, pidutom dagitan ne. Sa makapya nga lingtaon tayo damdama, ipakbo mo. Pidutom dagita. I-target mo data bunang mo kini Marciana. Ano mga yung ko? Gusto nan sundatan. Satan yung tawan tumaki na. Doon to man sumarunon. Shirt ako. Hindi nga initlogan nga kasta nga kalkala. Ano yung makikita na okay mo si Garog yun. Karabi ko. Nagsexy aji ko ni. Itag ka. Ang bago.